Hello, good morning. Ito may nababalitan ko ng gawari video dalalamat. Amay sakay, taga Mangaldan, amuman taga Mangaldan, amay mabang. Imbaga tong sang kagwapo na intiron mundo. Agay latan ng tutungtong tila mo. Sana may sakay, taga Malasike. Taga Malasike akma, pero alo ka untan bala sa tayo ibabagayo. Malalastukin amin niya totoo. Nang tutungtong tila mo na kasabik at malasiki, agyo sasalatay nga rangko. Siyak man so taga malasikin sang kagwapa na sikatin amin. Agele awat na uloy lalasis nga ki alutuluton mangga. Noon tang sugabayo, nagkalang kitrabaho no kasabik. Pasalamat kayo tawadyak nagbargunatan. Mga 2 bulan ni unsang putakla, delikado lay lagayo. Ingat kila. Ang ganon untan so imbagayo, ang ganon sasapawan nyo amin, mabaitak ninsan siya si kayo. Pero ano, uninit sa ulok bala, apirdi kila, mangkiw kinin talo. Sige, salamat. Thank you.